Daddy. And Daddy. And ngayon, gagawin namin ang towel art bunny tutorial. Introduce po namin ang mga gagamitin. Mga materials na gagamitin. Mga decorations. Ganito po sa akin. Ito po, tali po. Ribbon. Then, ribbon para Tapos po sa gunting po. decoration. Si Bastie. Sabi mo, rubber bands. Rubber bands. And Scissors. Scissors. towel art. Ay Towel. mga towels. Simulan natin. Okay. Ito po, And, sa inyo. okay. Sa'yo sa akin. Ayan. Sa'yo sa akin. Start na tayo. Yung blue. Ito sa'yo. Lala si Mami. Opo, mamaya. Okay, game. Okay, game. Okay. Go. Start po natin, i-roll po natin ng ganito. O, Bastie, ganito ah. Okay. Ganyan ba? Game, roll mo. Hanggang doon sa dulo. Wait. Daddy, oh. Okay. Daddy, oh. Wait lang, Bastie ah. Tutulungan kita. Tulungan kita, Bastie. Yan. Ito kay Bastie. Natin. Tulungan na natin siya. Yan sa akin. Flying Ganda naman fish. ang kay Bastie. Ayan. Tapos, Kay na-roll Mami. na po natin. Fold po natin ng kalahati. Ayan. Bastie, hawak mo muna. I believe Ganyan, I ah. can fly. Gagalaw, ah. Good Lord. Okay. Obenesis, good Lord. So, Obenesis. tapos, Obedient as the Lord. pull po natin. Pull. Ganun. Ito, Bastie. Hawak mo muna ha. Tatali natin yan. Hawak mo mabuti. Tapos, fold po ng paganito. Ayan na, Bastie. Sige, wait lang. Tapos, lalagyan po natin ng rubber band para hindi push. Ayan mo na. Hintay Bastie naman. Ito po ang magmumukha niyang tail or buntot. Fold po natin ng ganito para po ito yung magiging ulo niya. Ate, ang sabi mo? Ate, ang sabi mo? Ate. Sa'yo naman natin. Okay, ayun na yung sabi. Pila-pila sila. Parang kulong. Wait lang. Hilahin muna natin yung ears niya para maging alive siya. Ang bunny. Diba yung bunny? Malaki yung ears niya. Tingnan mo yung ears niya. Ganyan. Saka. Parang yung sa akin. Ngayon po, para maging realistic siya, lalagyan na po natin siya ng eyes and mouth. Gawa mo na si Mami, huwag mo na tayo. Ito na. Ito na. Ngayon na si Mami. Yung eyes para kay Bastie. Okay. Lagay mo na yung eyes ng bunny mo. Dito. Wait lang ate. Yan, may isa ng eyes.
Next, Bastie. Second eyes niya. Lagay mo. Tapat dito. Tapos, yung mouth. Huwag mo na galawin yan. Yung mouth mo ng bunny. Lagay mo yung mouth ng bunny mo. Lagay mo na yung mouth ng bunny mo. So, lagay mo. Mouth na siya at saka may eyes na siya. Ay, Bastie, ang cute. Ay, ate naman. Kay Mami Langaw. Okay, parang may guest tayo na yun. Kay Mami ano. Ate, lagay mo na yung second eye. Press mo para hindi nyo. Parang second eye. Kita mo doon. Yan. Yung mouth naman. Ate. Okay, buo na yung sa akin. Friends Sa akin naman. Sa akin naman. Baw ng hininga mo. Ito yung eyes niya. Nakakatakot yung eyes niya. Silver. Pang mayaman. Bakit kami block ko lang? Baw ng puwet. Ayun na. Wow! Ito po, may mouth na siya. Pag And ni eyes. Amay ni Ate Bawo ng puti. Okay, dali. Brown bunny, blue bunny, and pink bunny. Baho ng udot. Pwede ba po natin siya lagyan ng ganito? Ayun na, ayun Para na. magmukha pa po siyang ano, Mayaman. cute. Cute po siya. Okay, wait lang po. Gagawa natin siya ng ribbon Okay, go mo natin. Gawin mo na din. para mas cute siya. Kami din. Kami din. Palit tayo. Kami din. Sige no, please. Did you know, guys? Did you know that towel arts are being done or being used by hoteliers, especially the room attendants, in making their guests stay a memorable one. Especially when your guests kids. Maganda po siyang gawin Amay may para puwet ng malaki ba? excite ko yung mga bata. Sinunod? Wait lang po. And I have the scissors, ate. Loading. Loading. Scissors, please. Loading. Oh my gosh! Next, yung kay ate naman, lalagyan natin ng ribbon. Ayun. Ano yan? Pwede. Dada. Here comes Ate's bunny. Ayun na, yung sa akin maganda. Daddy, mamaya lagyan na din sa akin. Opo. Wait for your turn. Daddy. Ate's bunny first. Sweet. Ang pogi ko Bawo ng puwet. Oh my gosh! Ay, guys! Visitor tayo! Ano? Careful guys sa bunny nyo, baka masira. Yung bunny! Yung bunny na sa akin. Ayan. Diba? Mas cute siya kapag meron na siyang ribbon. Nem. Daddy, oh. Ayan po. Presentable na po siya. Next, kay Bastie naman ang bunny. Lalagyan ko ng ribbon Iisip yung ko natin bunny ni mga Bastie. Yan. Isip ko lang konti, Bastie, ha? Daddy, bakit iba yung mata mo?
Ate! Bawo ng puwet. Wag na yun, bad na yun. Ate! Bawo ng puwet. Ate! Ate! Bawo ng puwet. Chubby yung bunny ni Bastie, kaya nahirapan ako mag-ribbon. Daddy! De! Ate! De! Tignan mo, tingin ka lang. Ate, Ano po, tignan. kay Bastie. De, tignan mo, Daddy! De! De, tignan mo. Bawo ng puwet. Ito na. Ayan na po. Ayan po. Ito yung kay Bastie. Hawakan ko yung sa'yo, Bastie. Ito yung kay Mami. Ay kay Ate Khloe. Yung kay Dada. And meron din pong ginawa si Mami. Galing sa laptop. Ito daw po yung bunny na Ang cute. galing sa lockdown. Ito na po. Presenting Mami's Bunny. Oh my God, what happened to this bunny? Ano yan, Bastie? Langaw. Sabi mo, pumayat kasi walang ayuda. Umawayat ka na. Kasi walang ayuda. Walang ayuda. Walang ayuda. Kini? Sabi mo na siya. Ito, nasobrahan sa ayuda. Ito, nakulangin sa ayuda. Tingnan niyo naman po yung difference. Kulang na sa nutrients. Ate, Ayun. nagalag siya sa langaw. Family Wow, bunny. happy family ah. Happy family. Kulang sa ano? Kanin. Okay. Okay na po. At dyan po nagtatapos ang aming bunny.